massage today. Massage. Hello guys, welcome back sa ating vlog. Ipakita ko muna sa inyo yung ating paligid ngayon. Ito yung peras ba ng mga prutas. So bago siya magsibol na talaga yung dahon, maraming mga bulaklak. So ito yun siya. Magdahan-dahan na pala ako dito magtanim ng ating kangkong guys, kasi kailangan kong itanim na yung kangkong kasi masaya talaga sila kapag maginaw-ginaw din tayo mag-start, no? Tsaka nag-grill ako dito guys ng kahit sobrang lakas ng hangin. Loko. Wala. Para magtanim tayo sa labas. Kasi para meron tayong magawa. Kasi I have to open windows. What is the temperature outside? 66. Ay, nako, yung kapitbahay. Every time na may sobrang lakas ng hangin, yung kapitbahay namin, yung mga tinatapon nila, hindi nila inaayos ba, hindi nila sa mga bag. So magsingliparan guys, and then andito sa aking yard lahat. At ang mangyayari, ako yung dami guys. Lipad lalo na pag may hangin, i-secure yun namo ng amin guys. Para hindi kami mapahiya. Hindi yung ibang tao yung ng mga alam niyo na, mga basura ng iba. At ako naman, palagi na yan guys. Ganyan, alangan naman yung ibang kapitbahay pa yan, alam nyo, mga dito, mga kapag ka ng kapitbahay na walang kwenta, ang gagawin nila, kunin nila yung basura, itapon nila sa yard mo. Yun po yan dito, lalo na kapag pangit yung ugali ng mga kapitbahay ninyo, yun yung mangyari. Ay nako, buhay nga naman. So ako naman na ayaw ko ng gulo, gagawin ko is kunin ko, ilagay ko sa basurahan namin, gano'n. Ay nako talaga. Ganyan na talaga. Ang dami ding mga ganito. Mag-love tayo bago tayo masugatan. Kasi ang daming butilya dito guys. Itong asawa ko, talaga, wala. Siya yung niya dito. Biniak pala niya, hindi ngayon hindi niya hinipos. Aroy, asawa ko. Ay naku, itong asawa ko guys. The best. Masugatan ako, ang daming mga maliliit. Kailangan talaga natin magtanim ng gulay para meron tayong ma-harvest at mag-enjoy tayo sa summer, meron tayong makukuha na mga, lalo na kapag magsiligang tayo. Ito talaga yung kangkong, yung madali guys, as in ang sarap din kasi itong lutuin, lalo na kapag ginisa. At dahil sobrang pangit na yung ating yard, kailangan natin ganituhin daw kung magbudbud tayo ng mga liso ng damo. But anyway, napapagod ako guys, so hindi ko na tinuloy-tuloy ito, kung alin lang yung hanggang kaya ko, and then naglagay na ako ng mga liso, ng mga damo. After that, I add water or I sprinkle water para masaya yung mga buto ng damo. O diba? Saan ka maghanap yan?
na ako ng aking sitaw. Ito yung sitaw last year. Meron tayong mga liso. Tutubo po ito guys, for sure. So, ito po yung ating mga sitaw na nandun sa ating garden last year. So, anuhin ko lang ito, yung mga liso na maganda. Morning! Home tummy today guys. He's playing Sudoku every time somebody's here. Morning, my love. What do you think, guys? He need haircut. He want hair to be. Needs face removal. He want hair like this long. He want to be a rat man, guitarist. You don't even know how to guitar. You don't even know how to hold the guitar. Anyway, so good morning. Nakarating siya kagabi 12, almost 12. 12 what? You get home last night, almost 12. Alright. And it was raining this morning, guys. And good thing I don't need to water the ground because of the seeds. I don't know what his plan for today. Relax, his back is killing him, guys. I need to just like massage today. Massage. Massage na baby. Yeah, you need to relax. The baby. Stop playing with all that grass, weeds, and crap. No, last chicken for the dog. Bakit manok ang ipapakain namin sa aming alaga? Dahil po hindi pure na dog food. Kailangang haluan, guys, kasi maawa naman tayo sa ating aso, guys, no? Maawa tayo kasi hindi natin alam. Kasi ngayon, nalalaman ko ba na parang iba ang nila, pagkain nila. Parang naiibahan ako, guys. Parang may mga buto-buto or something. So, nag-alala ako ba? Baka yun. Mommy, what do you like? Just leave me. He doesn't want it, guys, but he just leave me. Nambutoy. I don't know why he likes his Billy Scratch. Look, I don't know if he likes his Billy Scratch, but he let me. Somebody's watching you. Somebody's watching you. Hello, guys. Sana marunong tayo nito, no? Kaso parang ako man yung natatakot. Yung groundhog kasi, guys, grabe sila, guys, kung magkalkal sa ilalim. So, kailangan ko ditong protektahan kasi yung ilalim dito, yung foundation is kinalkal talaga ng groundhog. So, kaya yun, banat inday mirian. Bumblebee attacking me. Thank you. Ay, naku babe, I'm gonna kill you. Don't start with me.
can smack you once, and then you're gonna be birbaran. Na, stop it. Ay na. Okay. Anyway, galing po kami. Nag-stop ako doon sa aking mga pinagtatrabaho sa labas. At yun, ang nangyari is, nung lumabas kami, naligo ako kasi si Mr. gustong umalis at gustong magpunta sa tindahan kasi gusto niyang magbili na naman ng mga gamit. Gusto niyang bumili ng tools na sobrang laki na wala na kaming kalagyan dito sa bahay. So, kailangan kong mag-prepare ng dinner para sa ating asawa, guys, kasi andito siya. Salad, dalawa. Cucumber salad at saka ito, arugula salad as usual.